Ito yung pinakamatindi. Yung May 27, 1856 vision ni Ellen White. Ito yung nasa Testimonies for the Church, page 131, 132. I was shown the company present at the conference, said the angel. Some food for worms, some subjects of the 7 last plagues, and some will be alive and remain upon the earth to be translated at the coming of Jesus. Ito yung nagpapahiwatig na sa mga taong ito, 1856, darating si Jesus para kay Ellen White. Bakit? Kasi sinabi ni Ellen White, nakita ko sa pangitain, during that conference, 67 ang kanyang audience. Sabi niya, dito sa 67 na tao ito, sa conference, nakita ko, yung iba rito magiging pagkain ng uod. At yung iba sa inyo ay magiging subject ng 7 last plague. 7 last plague sa future pa, di ba? Yes. And some will be alive hanggang sa pagdating ni Jesus. So kung ito hindi naniniwala si Ellen White na sa time na darating si Jesus, hindi na sasabihin to. At ang mabigat dito, vision to. Sabi niya, I was shown. Yes. Ngayon, ito, nung ako'y defender ng Adventist, ilang beses ko na encounter ko. Alam niyo, sagot ko dyan, kasi conditional yan. Kung hindi magsisisi sa kanyang pagiging worldly o taga-sanlibutan, yung 67 na nakikinig sa kanya at sinabihan niya, ganyan ang mangyayari sa kanila. Nagsisi naman sila. Kaya hindi natuloy. Kaya hindi false prophecy yan. Katulad yan ni Jonah. Di ba? Jonah 3:4. Sabi niya sa Nineveh, 40 days more, Nineveh shall be overturned. Nagsisi. Nangyari ba? Yung Nineveh nawasak? Hindi, kasi nagsisi. Ganun din yun. Ano masasabi nyo? Lusot ba, mga pastor? Sa akin nun, akala ko lusot to Bakit, Pastor Dave? Hindi po pwede kasi doon sa vision ni Jonah, mayroon talagang precondition Kung magsisi hindi. Kaya tama yung sinasabi ng iba na may prophesying conditional, mayroong prophesying hindi conditional. At may marker naman. Yes. Kung conditional o hindi. May mga indicators. May statement pati. Pero itong vision ni Ellen White nitong yung food for worms, yung walang condition yan Hindi niya kung kayo magsisisi. Saka hindi na po pwedeng sabihin niyan kung kayo magsisisi because she was talking about the end of time na ito. Wala nang pagsisisi. Yan. Correct. Ito. Darating na talaga yung katapusan Kaya hindi po pwedeng ihambing natin yung vision, yung prediction ni Jonah because it is clearly a conditional prophecy whereas this prophecy stated by Ellen White has no condition whatsoever kasi katapusan na yun. Ano nangyari? Tsaka doon sa salita ni Jonah, 40 days more. Correct. Ibig sabihin, binigyan niya ng chance na 40 days na magsisi. May time indicator. May time indicator. Tsaka yung word na 40 days more, I will overturn. Sa Hebrew, ang ibig sabihin, change. Hapak. Correct. Hapak. Sige, Pastor Barbilan, pakipaliwanag mo ngayon. Ayan, yung hapak kasi, iba yun sa kapa. Doon sa ginamit naman po sa Sodom and Gomorrah, yung kondisyon na kung saan sila po ay talagang antimano, kung hindi lang hiniling na ito'y ma-imbyar na muna ni Lot, ay talagang antimano ito po ay magaganap na talaga kasi yung overturn na change doon sa naturang hapa na yan, merong keyword dyan na if kung merong condition yung if, mahalaga yung if sabi niya, the Hebrew word hapa, sabi diyan. Basahin po natin doon, Sige. Sabi po rito, in Jonah 3:4, used by Jonah, hints that perhaps God's intent was to change Nineveh rather than destroy it. Unlike in Sodom and Gomorrah, the Hebrew is kapa, destroy. Iba yung change, iba yung destroy. Antimano, destroy. A 40-day provisionary period was given to Nineveh. No such period was given to Sodom. Kaya hindi nga lang humiling yung silat mismo kaya tawad ako'y gaganito, mag-e-effort ako. Pero yun talaga ay alam na alam ng Panginoon
na talagang hindi talaga sila itatama doon. Kaya nga dito magkaiba po talaga yung hapak at saka kapa. Yung hapak ay ito talagang napaka-conditional ito. At Kaya hindi yung pwedeng kapa naman, ikumpara yeah, yung experience sa hindi po, 1856. malayo na. Kasi sabi ni Ellen White, angel daw nagsabi. Said the angel. Lumalabas dito, pati ang anghel, alam niya yung time ng pagparito ni Jesus. Kasi Yun. lumalabas Yun ang 1856, di problema. ba? Sabi ni Jesus, Mamaya. sa anumang araw o oras, walang makakaalam, kahit ang anghel, kahit nga ang anak, hindi alam lang eh. Eh kaso dito, Totoo yan. parang lalabas, ang angel alam. Itong assessment ko dyan. First, said the angel, some food for worms. Second, some subject to the 7 last plagues. Ito yung mga sinabi niya. Third, some will be alive and remain on the earth to be translated the coming of Jesus. Alam niyo kung ano natupad lang dyan sa tatlo? Meron natupad naman dyan eh. Ano? Number 1. Tama ba? All have been put for worms, not just some. Kasi ngayon patay din ang mga yan. Dedo na lahat yan. Kasi pag sinabing food for worms, hindi nasa ilalim ng lupa, nilibing. Correct. Patay na Yan. lahat yan. Yung 67 na tao na yan. Pero second, none had been subject to the 7 last plagues as they have not yet been. Wala pa yung 7 last plagues na sinasabi na Adventist eh. Magkakaroon pa ng Sunday law eh. Tapos, third, none are alive and remaining on the earth to be translated. Wala pa yung second coming para mag-translate at resurrection eh. Paano yan? The another false prophecy ni Ellen White. Alam nyo ba, kung tatanungin natin yung pagkaunawa ng mga nakapakinig at nakabasa ng sulat na ito ni Ellen White, hindi na pinag-isipan na ito'y conditional. Yan ngayon ay interpretation lang ng mga modernong mga theologian ng Adventist. Pero yung mga sinaunang Adventist, the members and leaders of the Seventh-day Adventist Church never understood this as a conditional prophecy as they compiled lists of names to see how close they were to the end of time, and as the people on the list were dying, they thought Christ would soon come. Hindi nila in-interpret ang conditional, kundi bakus, yung mga members na nakapakinig na Adventist doon, kinuha pa yung mga listahan ng mga umaten ng 67 doon, at ginawa nilang palatandaan. Ilan na lang itong natitira. Ako, pagka 5 na lang natitira, malapit na dumating si Jesus, di ba? So they understood it as it is. Yung mga Adventist ngayon, to cover this up, kasi kahihiyan to eh. False prophecy ni Ellen White to eh. Nire-construct nila. Nire-reinterpret. Hindi po dyan masusolve ang problema, mga Adventist. Ang mga sinaunang Adventist. Halimbawa, tingnan natin si Pastor E.S. Ballinger. Nag-comment siya tungkol sa food for the world vision ni Ellen White. Ito sabi niya, at a conference held in Battle Creek in 1856, Mrs. White had one of her visions we quote from First Testimony to the Church 131. I was shown the company present conference, said the angel, some put more worms, some subject to 7 last plague, and will be alive to remain upon that earth to be translated at the coming of Jesus. This vision, sabi niya, was given 88 years ago sa time ni Ballinger. The writer can well remember when this vision was carried from camp meeting to camp meeting. Kumalat pala ito. And read with telling effect. Binabasa pala sa mga camp meeting. And the speakers pointing out the fact that the Lord must come very soon, for nearly all of those who attended that conference were dead. So, ibig sabihin, pagka yung mga speaker doon pumupunta sa mga church, no? Papakita yung listahan, ito sa 67 na umatin ni Mrs. White, na sinabihan niya, 10 na lang ang buhay. So, malapit na dumating si Jesus. Nasan dyan sinasabi niyang conditional yan? Ngayon na lang palumanag yan. Para pagtakpan niya false prophet si Ellen White. Pero hindi lulusot yan sa mga records na kayo mismo ang nagpro-provide. Ito pa. Si F.M. Wilcox, editor ng Review and Herald, sabi niya sa Review and Herald, January 22, 1931, page 23, we are firm believers in the spirit of prophecy, and we accept at face value this statement which we have quoted above. Ibig sabihin,
Kung ano sinabi ni Ellen White, yun na yun. Mangyayari talaga. At face value. Hindi kagaya ng mga Adventist ngayon kung ano-anong pagsisinungaling ang gagawin para lang mapagtakpan ito. Ito naman, a statement from J.N. Loughborough. He gives some sidelight on Mrs. White's attitude toward a list of living members of 1856 conference. Na-encounter na si Ellen White mismo na with the list of the names. Sabi rito, about 1904, 48 years after the meeting in 1856, as told me with Brother Nelson at the General Conference in 1905, he and George Amadon were making a list of those who attend that meeting in Battle Creek in 1856. They went to see Mr. White and to ask her if she could remember any names they had omitted. Sabi ni Mr. White, Brother Nelson told me, she said, "What are you doing?" He replied, "I'm getting a list of those who attend that meeting." Ellen White asked, "What are you doing to do with it?" He replied, "I'm going to have copies of it printed and sent to all our people." Kasi yun yung magiging wala tandaan na malapit na si Jesus eh. And sabi ni Mrs. White, eto, "Then you should stop right where you are. If they get that list, instead of working to push on the message, they will be watching the review magazines every week to see who is dead." Ang mangyayari, sabi ni Ellen, hindi mo kailangan listahan yan. Ang mangyayari nga, imbis na magpatuloy ang mga Adventista mangaral, ang gagawin niyan, lagi na lang babasa ng Review and Herald na magazine para malaman kung sino na ang patay. So, meron bang conditional explanation dyan? Mga Adventist? Wala. So, kung nire-respeto nyo talaga ang sarili ninyo, kung mahal nyo talaga ang katotohanan, tignan nyo kung anong totoo. Huwag yung panaginip, fantasy lang na paliwanag ng inyong mga pastor para magmukhang totoong propeta si Ellen White. Ginagawa ng mga Adventist ang lahat ng paraan para mapagtakpan ang malaking kahihiyan na ito na vision ni Ellen White. Napakaraming kahihiyan, mga kaibigan. Mas mahirap tagtakpan ng mali ang isa pang mali. Mas mahirap gawin yun. Mas madali pong magsisi at umamin ng pagkakamali at aminin yung mali at hindi totoong propeta si Ellen White. Mas mapapabuti pa ho kayo. Mas makakatulog kayo maimbing kaysa ganyan. Di po